What's up mga boss? Kamusta kayo? Welcome to my channel again. Ngayon meron tayong package na dumating. I-unbox natin. So samahan nyo ako. Buksan na natin to. May kasama siyang sample ng Blackfire Pro Detailer. So this one. May kasama siyang cup. Boss, FLEX PXE PXE 80 mga boss. Gamitin na natin to bukas. So may kasama siyang charger. Charger. And then 3-inch backing plate. And then meron siyang 1-inch backing plate, velcro type. And then yung isa, yung sticky, para sa sticky. Kung gusto mo magliha, ito pwede to. And then
doon sa rotary. Meron siya para doon sa rotary. Then, meron siyang kasamang 2 battery. 2 battery. Yeah, 2 battery. Siyempre, manual. Kasama niya yung mga manual. So eto guys yung 12mm throw, and then yung isa, eto yung 3mm throw. Meron siyang kasamang bag. Yan. Yan, kasamang bag. Yan mga boss. Sa mga boss. Okay. Okay. Wow. So ito yung switch button niya, and then dito naman yung pinakalagayan nung like gusto mong gamitin yung para sa rotary. Ito, ganun lang siya. Then wala lang ha. So easy. Ganun lang siya mga boss, oh. Plug in lang. Tapos so pwede rin palang let's say i-push nyo yung button. Yan, pwede nyo kontrolin yung volume, and then kung gusto nyo i-lock siya, ganun lang. Tapos yung pinaka speed dial dito. Okay. Okay. So pinatay ko siya. Gusto ko siyang buksan uli. So balik lang siya ulit doon. Sabihin siya, parang may memory na siya, kahit patayin mo siya and then ibalik mo uli kung ano yung nakakalagay doon sa speed dial, doon pa rin siya babalik. So try natin to bukas mga boss. Maganda kasi to dun sa mga small area, sa mga small panel, dun sa A pillar, B pillar, side mirror, door handle, sa mga sulok-sulok sa bumper. To maganda siyang gamitin. And then kinagandaan kasi nito, pagka may mga gagawin, kahit wala ng cord, hindi mo na siya gamitan, tapos battery na lang, mas convenienteng gamitin. Yun lang, tingnan natin to bukas mga boss.
naman siya mga boss. Ito yung ito yung 3mm throw and then 3-inch backing plate mga boss. Siya. Tapos yung battery, makikita nyo naman siya kung gusto nyo malaman kung may marami pang laman yung battery nyo to. Meron siyang nakalagay sa likod na indicator kung gaano pa kadami yung charge ng battery. Yan, may indicator siya sa likod. So, ayan yung 12mm throw mga boss. Gamit yung 3-inch backing plate. So, alam naman natin na isa sa mga magagandang polisher ay yung Flex. Yan, isa yan sa mga magagandang klase ng tools mga boss. Tsaka ano siya, masarap siya hawakan, hindi siya sabihin balance, maganda siya. Ayos na ayos to boss, lalo doon sa mga sulok-sulok na area, magandang gamitin to. Saka sana mayroon pang mga lumabas na accessories para dito sa FLEX PXE. Binili ko rin para dun sa spray gun, kasi gusto ko pag tapos kong gamitin yung spray gun, lagay ko siya dun sa safety lalagyan. So nakita ko to kahapon, so kaso hindi ko pa siya naayos. Para siyang pelican case, pero hindi naman sila nagkakalayo ng presyo masyado. So mas pinili ko na to, okay naman na, kasi spray gun lang naman ilalagay ko eh. Ayan siya, may kasama na din siyang mga foam. Tapos ikaw na din bahala mag kung anong size, kasi madali naman siyang pag papakita ko sa inyo kung paano ko siya ilalagay dito, yung mga spray gun. Siyempre, bumibili tayo ng mga tool, siyempre mahal din yan, yung mga spray gun na ginagamit natin. Sayang yung investment kung masisira lang. Siyempre, kailangan din natin silang proteksyonan. So, pinili ko to as case para hindi sila masira. At least, nakatabi lang sila pagka hindi ko nagagamitin. Safety. So, kung gusto nyo tong ganitong case, comment lang kayo doon sa section natin. Tapos tingnan natin kung paano ko kayo pwedeng tulungan. Kung gusto nyo
magpabili nito. Tingnan natin mga boss. Kasi sayang eh. At least nakita nyo siya. So salamat boss ulit dun sa mga nag-subscribe and that dun sa mga nag-like. So puputulin ko na to. Kita-kita tayo ulit dun sa susunod kong video mga boss. Pasensya na kung hindi ako masyadong nag-upload ngayon. Sobrang busy kasi. So salamat ulit. Peace out.